The mayor transmitted to us a veto targeting items, first and foremost, that do not exist. O anong nirarant niya, hindi naman apektado ang budget ng SB, nagkikihati ba siya sa budget ng Vice Mayor? Ba't masyado siyang concerned? The mayor vetoes other operating and other maintenance and other operating expenses. Under the budget of the Office of the Vice Mayor and the Sangguniang Bayan, there is no such item. Ala. So what are we deleting? What is the mayor trying to veto when it is not in the budget to begin with? How is that even possible? Our mayor is surrounded by technical experts. The department heads, her consultants. If I were in the place of the mayor, I will be insulted. And after this Sangguniang session, I will call all my department heads and consultants and ask, why was she, or why was, if I were in her place, why was I briefed in the wrong way? Ako, anong nirarant niya, hindi naman apektado ang budget ng SB, nagkikihati ba siya sa budget ng Vice Mayor? Ba't masyado siyang concerned sa pag-veto ng ang councilor ko, may natira pa naman, Diyos ko, huwag kang mag-alala. Pwede naman kayo pang mag-request, pero... Speaking on the technicalities, unconstitutional. May ganung I paglilecture. don't find it unconstitutional. Maybe even he as a lawyer should also look deeper into what he is saying as unconstitutional. Unang-una, meron po tayong na-touch ng mga sightings from the local government code giving me the power to veto. And I did not exercise any authority beyond what is mandated or given sa akin sa position natin. Maybe, para sa kanila, para ma-reject yung request nila is unconstitutional ba? Sa konstitusyon nila. Maybe it's their own constitution, not the local government code of the Philippines of 1991, which is 7160. Yun po yung naging basis natin for all this. Sa news consumption, may tinatawag na power soundbites. Mga linyang may diin, may bigat at may sipa at kurot. Madalas itong marinig sa mga regular na sesyon, ngunit kapag umiinit na ang politika sa lokal na pamahalaan, dito na susukat ang talim ng argumento. Repairs and maintenance, machinery and equipment. It's under item number 7. Again, 0. There is no item that refers to repairs and maintenance, machinery and equipment. So we are vetoing an item which does not exist again. This was ill-prepared, to say the least. And I do not fault the mayor for it. I fault her consultants. I fault her department heads. I fault the people around her. It is understandable that the mayor cannot surgically detect all these matters, all these little details. But the people around her who fed this information, unforgivable. Sa bayan ng Magalang, tinutukan ng CLTV 36 News ang pagkwestiyon sa veto message ni Mayor Malu Paras Lacson matapos igit ni SB member Attorney Coco Gonzales na may ilang irregularidad sa pagtapyas ng budget lalo na sa tanggapan ni Vice Mayor LR Pecson. Sa punto de vista ni Attorney Gonzales, ang issue ay hindi lamang simpleng item veto. Anya, kailangang suriin kung ang veto ba ay may malinaw at sapat na legal basis. Ang tinapyas bang item ay bahagi ng naaprobahang appropriations na dumaan sa wastong deliberasyon. May procedural defect ba o may paglabag sa prinsipyo ng separation of powers sa lokal na antas? Again, it is incomprehensible that these items also pass the rigorous tests of the local finance committee, composed of the budget officer, the treasurer, and the planning officer. They certify that these items are technical sound, fiscally viable, and compliant with law. Therefore, we are left with the question, what must be the reason of the executive for vetoing these items?
Kapag may ganitong banggaan, ang responsableng journalism ay hindi tumitigil sa soundbite. May 3 mahalagang hakbang: fact-checking ng mga dokumento, kumprontasyon sa mismong otor ng veto, pagsusuri kung ang vetoed items ba ay sumasalungat o hindi sa naaprobahang budget framework ng konseho. Sa proseso po ng news gathering, napakahalaga ng fact-checking, lalong-lalo na ho sa usapin ng parliamentary procedure ng lokal na pamahalaan. At matuto ho tayo dito ho sa Magalang, Pampanga. Bagamat, oo, nakikita ho natin talagang mainit ang lokal na politika ho dito. Naunawaan din ho natin ito hong mga napag-uusapan, lalong-lalo na ito hong mainit ho na issue ho ngayon, yung pag-question sa mga na-veto sa ilalim ho nitong budget ngayong taong 2026. Zero budget ba? O meron bang nakompromiso dito ho sa budget ng Office of the Vice Mayor na si Vice Mayor Eller Pecson? Kasama ho natin Mayor Malu. Hello po, good day po sa inyo lahat. Okay, sige. Hindi na kami magpapatumpik pa doon sa naging postura ho ni SB member Councilor Coco, Attorney Coco Gonzales. Ang binabanggit ho niya, may mga na-veto kayo na wala naman doon sa budget. Hindi totoo po yun kasi nandito lahat sa budget ng yung mga binito natin na mga duplicate na lang ng mga line items na nandoon sa ibang SB at saka SB Secretary. Kaya sa Vice Mayor, tinanggal na natin doon kasi meron naman pong magagamit yung sa Sangguniang Bayan at Sangguniang Bayan Secretary. Okay, isa-isahin natin sa mga dokumento. Evidence-based tayo para maging malinaw, lalong-lalo na dito sa mga binabanggit na item na binito mo raw pero wala naman sa budget. Yung nalang binito ko na wala daw, sabi nila, no? Itong other maintenance and other operating expense which is 750, kung mag-refer po tayo dun sa budget natin, ito appropriation ordinance nila, ito po siya, maintenance and other operating expense, ayan po, ito. Other maintenance and operating expenses, tapos OMOE, merong 500 ng committee hearing at 750. Itong committee hearing po na to, may budget na ang secretary natin ng 1 million, kaya there's no use po na bigyan pa ng 500 si Vice Mayor kasi ang nag-conduct naman ng mga committee hearings ay yung SB Secretary. Ito namang other maintenance and other operating expense ni Vice Mayor, 750,000. Meron na po ang 800 ang Sangguniang Bayan at meron din pong 200 ang SB Secretary. Kaya okay na po na wala ito. Tapos sabi po niya sa repairs and maintenance of buildings and other structures, wala daw sa budget. Ito po siya, 300,000 po ang hinihingi ni Vice. Kaya lang, kung in reality, ito pong mga buildings and other structures ng LGU, executive po ang nagme-maintain at yung nagsasaayos ng mga to. And then yung last item na kino-question niya is repairs and maintenance of machinery and equipment, which is ito po. So nandito po lahat sa budget natin. Yung kino-question niya na gano'n, no? hindi daw na-orient ng mga consultant. May consultant ka ba? Wala po akong consultant. Sa totoo lang, nung ginagawa ko po itong veto message ko, kaharap ko po itong papel na to. Kaya bakit kung mailalagay dito na wala dito? At sabi po na he does not wrong me. Nobody's wrong naman kasi baka sila po yung mali. If you're referring to typographical errors or an added O, that's immaterial to do all this noise sa bayan natin. Sana po sumikat ang Magalang sa magandang paraan, hindi po sa mga kids stuff. Pero reality speak, you've been in Sangguniang, naging miyembro ka dyan. Ito bang veto power na ito, kino-question nila, no? Although alam naman natin malino na hindi niyo kaalyado sa politika. Masyado na bang observed yung budget ngayon ng Vice Mayor na Actually, si Vice Mayor po, na hindi siya makagalaw, parang ganun ba? Hindi po totoo yun kasi kung i-review natin ulit yung budget po nila,
meron sa PS niya, meron siya sa PS niya. So, okay yan. Kasi may inallow tayo mga bagong positions that he can hire na tutulong sa kanya. Kaya po natin kinross na yung professional services na nire-request niya. Kasi meron naman po siyang additional na item or sa plantilla. Sa MOOE po ni Vice Mayor, meron siyang traveling expense, meron siyang office supplies, meron siyang training expense allocation, meron siyang fuel and oil na allocation, meron po siyang telephone expenses which is 30,000, 1 million, 150, 200, 100. So okay na po yan. Tapos meron siyang internet subscription expense allocation. Meron din siyang other maintenance and operating expenses committee hearing. Yun inalis natin. Meron siyang sa MTAC po nila, meron siyang 500,000. Tapos, codification of general ordinances, meron po siyang 1 million. Tapos, Legislative Enhancement Assistance Program na 2.5 million. Nawala po sa dating Vice Mayor natin yan. Inalis po natin yung mga repairs and maintenance. Ito pong printing and publication expense po, meron siyang 120. In addition to the 400 ng SB Secretary, which we know naman po, publication in charge doon is the SB Secretary. Pero inayaan na natin yun. Other general services, the Vice Mayor was given 1,050,000. Itong other professional services niya, hindi namin inallow yun. Yung the purchase of transportation equipment or sasakyan, meron po siyang 1.5. Tapos meron din siyang purchase of office equipment which is 250,000. Purchase of communication equipment 200,000. Purchase of fixtures and furnitures 150,000. So yung dating Vice Mayor po, wala po siyang ganyan na budget na binigay natin na ina-approve. So siya, meron siyang total of 16.790 na request. Naalis po yung 5 million. So roughly, meron po siyang natitirang 11 million. 10 to 11 million na natira sa kanya, so he can function as his yung duties niya as a Vice Mayor and presiding officer. Siyempre kung may pangangailangan pa siyang in addition to this na wala sa budget niya, pwede naman po siya lumapit sa office ko. Mayor, pwede ba natin ayusin yung ganun? Hindi naman po mahirap kung meron rin sa mga allocations natin, allocated budget, but hindi po natin bibigay sa kanila. But don't rant. Don't run. Tignan niyo po yung budget ng Vice Mayor namin nung nakaraan. Ngayon ko po na-appreciate si Vice Mayor Joseph. Nasaan yung budget niya, Mia? The Office of the Municipal Vice Mayor, dati po, yung personal services niya, ito po siya. Which is roughly almost the same po ng ngayon. Ito po yung maintenance and other operating expense niya. Ayan lang po, For the year 2023, 3.5. For the year 2024, 4 million. And for the year 2025, 3.8. Contrary to the 11 point something po ni Vice Mayor ngayon. O 10. Approximately 10. SB, same din po. Actually, tumaas po yun sa SB ngayon, sa SB Secretary. Ito lang po talaga yung kino-question nila. So hindi pa kayo nag-uusap? Kaugnay mo nito? Hindi pa kasi... Nasurpresa rin ba kayo dun sa mga actuation ho ni SB Coco? Dun ho sa mga postura ho niya? Nasabi lang, anong nirarant niya, hindi naman napiaktado ang budget ng SB. Sa panig ng alkalde, iginiit ni Mayor Malu Lacson na ang pagvito ay nakabatay sa legal review at fiscal prudence. Ayon sa kanya, may kapangyarihan ng local chief executive na ibito ang mga item kung ito ay labag sa batas o may legal infirmity. May implikasyong piskal na hindi sustainable. Hindi nakaangkla sa annual investment plan o umiiral na fiscal framework. Para sa kampo ng ekotibo, ang veto ay hindi pag-atake sa sanggunian, kundi mekanismo ng check and balance. Para sa kanila, para ma-reject yung request nila is unconstitutional ba? Sa konstitusyon nila. Maybe it's their own constitution, not the local government code of the Philippines of 1991, which is 7160. Yun po yung naging
basis natin for all this. Diyos po, pinag-aralan po naman natin ito, kaya let's just see. We will transmit this to the Sangguniang Panlalawigan. Kung the Sangguniang Panlalawigan would find me doing anything that na hindi outside the Constitution or unconstitutional, then they can naman correct it. That's why meron silang review power yung Sangguniang Panlalawigan natin. Whatever na hindi po mga ayos na nagawa on our level, andun po sila to check. And I submit all of this sa Sangguniang Panlalawigan. Actually, they already transmitted it yesterday, I think. And lastly, gusto namin matuto din dito sa senaryong ito dahil nagkakabulat-latan tayo ng budget. Gaano ba kalaki ang budget nyo for 2026 at ano bang malaking chunk ng budget na hindi po pwedeng ma-compromise sa mga Magalenyo? The health allocation and social services were yung bulk na po ng budget natin. So our annual budget po nagtotal siya ngayon ng 619,766,280.09 centavos. Yan po ang total na po. That is NTAN, local sources. At nanumburim sabihan ka rin Magalenyo, timbang ma-compromise kayong serbisyo publiko, lalo na kayong sabihan na legislation nung sakaling may bawas siya. O may bawas siya bang sabi tamo o may dagdagan niya? May dagdagan niya pa po. May dagdagan niya po in reference po kitang dati pang budget. So, sabi dati na when something is moved, the administration also moves. So, when ating complain, halot into complain din in administration. And being the administration or the executive na po ning magalang, ako naman po burita nga ating masalese, midinan mi ponduan ating masalese harim ganaganang departamento na ng munisipyo kasi po mag-reflect in shortcomings kanako mo rin. Kaya liderato tamang kuha niya atin maka-assure la rin taga magalang na well-studied po at pegaralan niya po ini, dinalang niya po kaya kami nga nini, karem pong all departments at panauli ka na ako na ni-review tayo po ini na po mangailangan konsultan kasi po mas balo mi po itang nunaning pamangailangan na nimbalian. Uling kami po itang makatutok kaya kayo, kami itang makaagape karem kaya kayong needs, karem kaya kayong kailangan na punuan, karem bakalang pamilyang Magalenyo. So, alata mo pong aliwang kapag nasan kaya ninong alway tang iyangat ya in pamibiyabia darem balang pamilyang Magalenyo. Kaya pong budget ay ni. Sapat, pero panikwanan tayong pamagyo o pagkasya, baka nita po balang pamilya, balang bubungan, mitagkilanla po ketang pamanyese at pamagkalingan na po ng administrasyon tamo. Anyaran ko mo po sana na intiwala yung lala ko, mabawas kasi baka buklat ngan po ini para po busisyan nyo, para i-check you nung makanano mi po papulay o paralanan ng gana-gana. Makalungkot mo po na sarili tamo pong inalala manungkulan o opisyalis na ning balen, ila pa po rin magsalitang eto to. Okay mo sana nung metong yung kuna keng liderato tamo, pero sana tutuna mo. Bakit tayo mag-worry rin kaya katang kabalen. Kaya tutuki po, sana ako anting inalalyo, ako buritang migaga nakakuman So, ako man ba yung KBA masanting nga balita, solve nepo. Alwa po itang tikdo ko, magsalita ko, dinagyan kapigaga na kaning kabalen ko. Pauli na mo po nitang budget na may kamalila. Sinisikap ng CLTV 36 News na makuhanan ng panig ang Vice-Alkalde na si Eller Pecson, ngunit wala pang tugon sa aming mga mensahe. Ang demokrasya sa lokal na antas ay hindi lamang usapin ng talas ng argumento, kundi ng integridad ng proseso. Kaya ang tanong ay hindi kung sino ang mas malakas ang soundbite. Ang tanong, sino ang mas matibay ang dokumento. Paulo G. Santos, CLTV News.